What's up, Kabsat? Welcome sa aking YouTube channel. Gusto mo rin bang matutunan mag-edit ng drifting effects sa picture mo tulad nito? Kung oo ang sagot mo, just keep on watching. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka muna sa aking YouTube channel. At hit ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na ma-upload ko. So, simulan na natin! Mag-install muna ng Picsart sa Google Play Store. At pagkatapos makapag-install, panoorin ang buong tutorial na ito kung paano ito gawin.
Ito na, ang dripping effect finished product. Salamat sa panonood. Don't forget to